ang programa nga na poluan. Rayaw ni Ilocano. Muday di ayat kumanong kay gamgama. Siyak maikari taad na nagtagikuan. Uray no sawem anapod nuga siyak tupay lapatsen naamok nga gang angaw ka. Uray no ikari amin na bitbitwe. Uray no ikari pay nga agsisingkad ka. Kasano nga mi manong nga ayaten kaket ti awag dagken ka. Playboy ti kalsada di nakmalilaw kada kita nasasamit asar sarita. Tadyak kaya't nagtuukin ka tadyak tuket nga aglulwa. Di nakmalilaw kada kita nasasamit asar sarita. Tadyak kaya't nagtuukin ka ut-udi na. Rayaw ni Ilocano. Nagtagikuan uray no sawen anapod nuga tsak tupay lapatsen naamok nga kang angaw ka. Uray no ikari amin na bitbitwe. Uray no ikari pay nga agsisingpet ka. Kasano nga mi manong nga ayaten kaket ti awag dagken ka. Playboy ti kalsada di nakmalilaw kada kita nasasamit asar sarita. Tadyak kaya't nagtuukin ka tadyak tuket nga aglulwa. Di nakmalilaw kada kita nasasamit asar sarita. Tadyak kaya't nagtuukin ka ut-udi na. Di nakmalilaw kada kita nasasamit asar sarita. Tadyak kaya't nagtuukin ka tadyak tuket nga aglulwa. Di nakmalilaw kada kita nasasamit asar sarita. Tadyak kaya't nagtuukin ka ut-udi na. Tadyak kaya't nagtuukin ka ut-udi na. Another balset isagot man kanyamang nga sanga pada. Yes, menopause. Nag-aha na laing. Yes, share din din ang programa. Yes. Hello sa ating 300 live viewers. Bumakit man, ito'y lang ay nalakay di ka matanagan. Nanapik sa po'y to'y ringnang pangpabarakin ka ti apat na. Tirabi iada salamsen anabarat arako po. Apay lakay inak isuksukan laksaks mo nga ilamlaming mo. Nabayagan na tinata tirabi iya nagkinarita. Anadakit at talaeng naginayat tingkat kong kantanin. Ngamitan ta tumakay ka napukawan pumaketin to'y langang. Agmenupus ako nada akabaw pa Apo nulubasa ang ada ka man eh. ay wen lakay di mo agambe. Kaput kinaare tingka pukawe. Day di karim-kari asisyak tulaeng. Tingka ayaten aging ganat tungpal tanin. Rayaw Ni Ilocano. yes. Hello sa ating 285 live viewers. 95 Ay, 95. live viewers. Awanin ang Nakapsot ni mata ko. Kastano Ang awanin menopause. Sumaro bumakit man bilang ay nalakay di ka matanagan. Nanapik sa pa'y to'y rinna pangpabarakin kati apat na. Tirabikian ay salamse anabarat arako po. Apay lakay inak e syok-syokat tachak
ex mo nga ilim-lim. Lola ba siyang nakasurot ka man eh? Nabayagan na denata ni Rabi iyan ang kinarita. Anak akit tatala ay nga ginayating gatong pantanin. Ngamitan tato bakay kan napukawan pumakitin to'y langa. Agmenong kung ako nada At kabaw pa'y no daduma. Tonton. ay lakay di mo agambin. Gaput kinaarem inka pukawe. Day di karim-kari asisya tulae. Din ka aiten ang ingganat kung paltanin. Ay lakay di mo agambin. Kaput kinaarem inka pukawe. Day di karim-kari asisya tulae. Din ka aiten ang ingganat kung paltanin. Din ka aiten ang ingganat kung paltanin. Ray Au Ni Ilocano.